gaagto lag Legias Pilipinas kag magampang lang minilyon gali ang pusta. Ti ang mga agto ta sa mga hotel nga ra kag ga sugal lang. Mga kabyanan sa mga hotel and casino nga ran. Mga may negosyo tanang kun pirata negosyo dahil bagkanas nila kundi bilog Pilipinas ramong nga milyon tanang negosyo da kaginansianay da. Tinaw ordinaryo lat nagdanda kwarta. Kung ko sa imaw ko ba kakatiraw ka pangginawi manta ka kadyang gabi iba nga daw negosyante manta ka milyon sa Pilipinas. Hindi sa kakaraan yan. Kakaraan nyo ka, 150,000. Grabe, mga pinanggat na pramati. Di, ang appointment ni Bongo Darwarak Bilog, diya nga Deputy Commissioner sa Tiki sa Customs, si Attorney Popom Dibupo, kag si Attorney Tubing Javier sa Bureau of Immigration, mga kabyanan. Manamo sinog silat ng Dakartanan sa Duterte Administration, si Bongo. Mura nga, yung ganda ni Tony Popom Dibupo, kag pamilya Dibupo, si Bongo riya kang naglagad senador. Sa mga bangko lang ran. Bahal mamulit niya, maski mura bangko ng partner. Ngaran Bongo, karam kita mo, uraan na di Dibuko. Na, amora so, the import lang kay Attorney Dibuko, kag kay Pokpok Dibuko. Amora mga pinangga, nga mga tagpramati, pero nakikita kitsura ni Popom Dibuko na, no? Bilang sa pirakat lang ay, kung andak na gwapo ko mo. Magtunan na to partner. Ay, kung pagtunon, bimans nila, atlat. Magabot ko rin partner, si Pupo, magtog na darwa ko partner sa bila partner. Makakaginambal mo to partner nga 150,000 to partner. Ora agro ti pandemya, nakapanawar makmi. Burakay raman tanamon tong kwan agtunan. Ay si Attorney si Sartan Langit nagkuon man. Nugo pa imatatan sa pramatitan niya. Sram lang niya, bahala. Na pagtapos nyo, nan mo gintreat magmito na Attorney Cesar sa kwan. Sa tatay ba ni Nonoy Julius Cesar Tan Langit kan? Sa Manila. Una mga ulit mo sa tiki mga after guro na schedule ramong gari nagasulod yung pandemya yan. Na schedule ron. Hamo si Attorney Cesar, president niya kang isara ka partners kang Jang Regency Hotel na rigyan sa Boracay. Di ko na kuno magkuhan sunod bulan dito makamu sa Boracay ang to. Lagaw-lagaw mo to. Galing nagumpisa COVID nito ro. Ora aran dayon. Tima dayon da guro partner kuno Darwata. Darwata partner. Darwata lang. Hindi na tatan mga agad kay iba. Kung darwal tatan di gustotan. Badlay ka na partner magkuon si kuon si Jill. Tawas ko pa. Di 1,000 ni kuno si Jill tawas tana. Amor mga kananan. Sige lang, amor to nagdaag daw. Bayahan to namon istorya dyan. Bagay ura arman to mo. Bakit manan ka mga tekpormati partner, no? Nga may ginendorsan man niya si Bongo, nga naging commissioner partner ka na Duterte administration partner. Ura mik tayo Bongo mong, ay nagkuhan manturaan. Oras sa tayo pagpalagan. Alas 7:28 sa atang pagpanglagan sa Kapihan Talakayan Chismisan, serbisyo publiko kag iban pa mga kabyanan. Anay mga lawagan ay partner din mga partner din mga nalipatan rin. Mga sponsor. Mga sponsor. Dali lang. Paglipas lang kang importante nga pibalogro. Ama kwanta ni partner? Ma time out tanay. Time out tanay kapoy man. Kapoy man. Kaya lang ngayon ako sa tundan sa kapukpuk to. Kamararato mo taran. Wali. Kapoy man ka ambal na. Mga na ma-advertise na kami ni partner Bubet kag nilotasyon. Mabalik lang kami. Mga pinik mi, ma-advertise na kami raka-advertisement na. Raka palawid pa oras naman. Oras pa man. Oras pang kami ka. Politika istoryahan natin sunod. Kag party sa COVID, kag may kag politika.
Standby mo mga kabayanan, mabalik, misdilik lamang magbuhay. Isa na namang kwento ng magandang idulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1+1. Sige po, ay, ma'am. Ano pa naman ang naitulong sa isa pag-inom ng rice Ay, coffee, ma'am? ito. Agtunan mo si TP, mabigyan kong perkaruwil to, no? Chiching. Para sa Si TP, kagawad ka na makita, malawag na naraan. Hindi na? Dahil may sinusuraw yung nakbres ni ano, tingaw. ang kape coffee. Kilala kayo ka mo marami TP, ang gagawad, sinusuraw. At, Itan pa gusto. Kalawagan, nagligyan ko, sinumalik ng bakal, Ay, ginayaw ko takan to, ay may nagbakal dito. Akin to sinaog ko eh. Naligyan ko sin. Ay, may nagagtulog na dito, tapos sa itong programa, eh. May nagagtulog dito. Ano pang ginalat nyo? Ano sa? Dalagang magbakal sa JGY Aggregate Supply. JGY Aggregate Supply. JGY Aggregate Supply. Cervix Care Capsule, kakampi ng bawat babae. Sa panahon ito, nasasabak ng ating mga kababaihan sa mga pagsubok sa buhay. Isa na dito ang gynecological problem. Andyan ang myoma, cervicitis, irregular menstrual flow, dysmenorrhea, migraine, premenopausal syndromes at iba pang mga discomforts. Ang Cervix Care Capsule ay sadyang ginawa upang protektahan ang reproductive system ng ating mga kababaihan at ibinabalik nito sa normal ang function ng ating sex organ. Cervix Care Capsule, gawa sa mga piling women herbs, purong organiko, dumaan sa matinding clinical and scientific technology, walang side effects. Uminom ka mula sa iyong pagdadalaga hanggang mag-menopause ka na. Kapag naka-Cervix Care Capsule, ang saya maging babae. Ikaw, happy ka ba? Cervix Care Capsule, available sa mga drugstores. Life Extension Vitamin D3. Ngayon, ating pakinggan si Aiza Oil. Ay, sa ulog, nalibaka apply, may butok yung puso ko. Sabi ng doktor, hindi daw makaabot ng 22 yung edad ko. At pag-inom ko ng life extension vitamin D3, yun, nawala na po, normal na. Maraming salamat po sa life extension vitamin D3. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkatulan sa Fournier Street, San Jose, Antique. Vitro! At mangin iloy isa sa mga malipayo na tinion sa mga nanay. Amo man ni ang tion nga madamog challenges labi na kon first baby. Isa sa mga importanteng role sa nanay amo nga amnigan ang ikayong lawas ni baby. Ang partner isa nga makabuli kay baby amo ang Vitron Drops. Vitron Drops! Partner, ang vitamin C importante gid nga nutrient nga kinahanglanon ni baby samtang nagadako siya. Labi na ang pagpabakod sa immune system. Ang immune system amo ang protection ni baby sa mga makahalalit ng mga butang kag kung nanaw pa ang mga germs sa palibot. Vitron Drops! Ang immune system man ang nagakilala sa mga bago nga mga mikrobyo nga nagasulod kay baby halin sa iya paginawa, pag-inom, kag pagkaon. Yan ipabaskugon ang immunity ni baby partner. Ihatag sa iya ang Vitron Drops tungod may makusog ini nga vitamin C. May powerful antioxidants nga nagalimpyo sa mga selula niya kag ginapabakod ang resistensya kontra infections. Vitron Drops! Arala sa mga butika. Nuns Herbal Capsule. Ang hypertension, isa pagkikingalan sa high blood pressure. Kag ini ang nagatulod sa malala na komplikasyon. Kag nagapasaka sa risgo sa heart disease, stroke, kag mahimo ikamatay. Kalabanan sa high blood pressure, wala sa signs o kung symptoma, kibuton ka na lang na ginatake ka na. May ara man ini simptoma nga tuman kasakit sa ulo, pagkakabusang paginawa, kag ginasunggo ka pa. Kung nakahibalo ka na nga may balatian ka nga subong sini, hindi namang duwa-duwa. Magtumar na sa Nuns Herbal Capsule. Nuns Herbal Capsule. Nagabulig sa dugo nga hindi maglapuyo para hindi magpundo kang magbara sa inyong kautan. Nuns Herbal Capsule. Wala sang side effects. Ang tawo nga nagaida, family history, overweight, o kung obese, hindi physically active, damo sang stress, ang permilang kapoy, hindi malayo nga makaangkon ka sang high blood pressure, gani, samtang timprano pa, magtumar na sa Nuns Herbal Capsule. Pabakuro ng resistensya, kag ikaayong lawas, mag-Nuns Herbal Capsule, mabakal sa mga butika. Maayo nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehas ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat
malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan, iyari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya ng multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's VitaPlus mabakal sa mga masunod ng poultry supply, bidya sa Banuakang Kulasing, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulud Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ang mga poultry supplies, bidya sa probinsya kang Antigen. Kulang ka ba sa enerhiya, pagod at antukin? So, pag pumupunta ako ng probinsya, nagdi-deliver ako, itong kanyawang capsule na to, pag nag-take ako dito ng dalawa, malakas ang resistensya ko, hindi ka agad ako napapagod at saka hindi ako inaantok. Ako po si Dante Oresa. Ang Set Panyawan Capsule Plus ay nakatutulong sa pagpapalakas ng ating katawan, isang energy booster, kaya ikay malakas, gising ang senses, at protektado. Yan ang galing ng tatak Shed Marketing. Ano kaya magandang gawin sa anniversary namin ng misis? Alam ko na, magpapagupit ako. Manong, yung pinakapoging gupit. Tapos, black pants, planchadong polo, at buhok na, parang dinilaan ng baka. Tapos, dinner date, flowers, chocolate, at music. Tapos, biglang romantic mood. At dapat ang mga linyahan. Kahit ilang babae pa ang magkandara pa sa akin, ikaw at ikaw pa rin. Happy anniversary, Han! Han, sa bahay na lang tayo, please. Kahit saan pa man, kasama ka lang. Han. Wow! Taas ng confidence level. Ganun talaga pag inuuna ang pag-exercise, proper diet at kasabay ang Vimax Herbal Dietary Supplement Capsule na may tongkat ani, ginseng at ginkgo biloba. Thanks, Han. Iba ka talaga. Ako pa ba? Drive Max Herbal Dietary Supplement Capsule available in all leading drugstores nationwide. A Brigada product. Gusto mo ba na ipakita ang iyong pagpalangka? Isurpresa ang iyong pamilya. KitKats Car Surprise. KitKats Car Surprise. Sa birthday ni Manong Kagmanang, anniversary ni Nanay kag Tatay, graduation ni Toto kag Inday, KitKats Car Surprise na yan. Sa bisan ng okasyon, inyugid masaligan. KitKats Car Surprise. Ipabatrag ang inyong pagpalangka. Para sa mga pamangutanan, mag-contact lang sa numero 0966-7350-540 o kung saan ang Facebook page, KitKats Giant Pizza and KitKats Car Surprise. KitKats Car Surprise and KitKats Giant Pizza is owned and managed by Katkat Alusilha. Nay, pangako sa'yo yun! Lahat kayo! Matitikman ninyo ang batas ng isang... Nay? Isang oras lang maron. Sa keyboard mo! Nagkaputol na excitement sa imong paboritong teleserye tungod na uwa ipang bayad sa keyboard? Hindi mo magkabalaka. Kalibo Cable HD now offers its cheapest cable basic plan for only 299 pesos per month. May free digital box na, 50-50 cable wire and installation. Plus, experience 5 days demo. Ngani, ano ko rin ang ginabuhan? Reset Kalibo Cable Office now and avail our cheapest cable basic plan for only 299 pesos. Barato won, naka-digital ka pa. Ano na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kaya nagabalanse sa mga sistema sa aton lawas. Sangunan, nagahubag ang akon kamot kag tuhod tungod sa mataas na uric acid. Pero sugod sang pagtumarko sang Evergreen Herbal Capsule, nagkupos na ang hubag sang kamot kag tiil ko, kag nag-ayo na ang gouty arthritis ko. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Rico Alternative and Health Food Sector, San Jose Antique, kay mga parmasya, kay mga butika malapit sa inyong lugar. Are you looking for quality furnitures and appliances? Come to Mig Marketing Corporation. Mig Marketing Corporation, dealer of home appliances and furnitures such as refrigerators,
split type aircon, washing machines, gas range, amplifiers, speakers, dining tables, Eurotex phones, sala sets, steel belts, LED TVs, dividers, Latera, and many more. With its new branch located at Alolo Building, National Road, Centro Poblacion, Culasi, Antique. Call and avail their very low cash and installment rates. Make marketing. We bring happiness into your home. Ang sagot sa iba't ibang uri ng mga karamdaman. Sed Panyawan. Sed Panyawan Herbal Capsule Plus at Sed Panyawan Liniment Oil. Mga produkto ng Sed Marketing. At ngayon, inihahandog ng Sed Marketing. Ang palatuntunang gagabay sa atin upang tayo magkaroon ng mas masiglang pangangatawan at ligtas sa mga karamdaman. Narito na ang Gabay sa Kalusugan. Gabay sa Kalusugan. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome na po dito sa ating pagsasama sa ngalan po ng kalusugan hatid sa atin ng SED Marketing. Ito po mga kaibigan ay isang palatuntunan hatid ng ating dalawang uri ng mga produkto na talaga pong napatunayan ng maganda para po sa ating mga katawan. Yan po mga kaibigan ay ating SED Panyawan Herbal Capsule at ito pong ating SED Panyawan Liniment Oil. Ang ating Liniment Oil mga kaibigan, isa po itong napakagandang uri ng pampahid na pangtanggal po ng iba't ibang uri ng mga karamdaman sa ating mga katawan. Gaya po mga kaibigan ng panlapit ng ating mga joints. Tayo po ba'y may rayuma? Lolo, lola, kamusta po yung ating mga tuhod dyan? Masakit po ba? Itong ating mga balakang, kamusta po? Ay, naku, kapag tayo po ay meron pong karamdaman, ano ho, maigi pong magpahid ng SED Panyawan Liniment Oil. Isa po itong napaganda manipis na uri ng oil mga kaibigan na talaga pong bumapasok sa ating mga katawan. Marami na ang napagpatunay na adama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Matagal ang buhay. Sino po ito? Si Leticia Babon po na Santaria na mula. Ma'am Letty, di ba sabi mo nakainom ka ng ating rice coffee mix herbal coffee? Ha? Oo, yun po ang pinag-iinom ko. Kaya lang po ngayon, lockdown, di po ako nakakabakal. So anong naramdaman mo sa pag-inom ng rice coffee mix herbal coffee 14 in 1 plus Ma'am Letty? Resistensya po, resistensya sa katawan. Eh, halos sa pakiramdam ko ako, nawala na yata lahat na ano ko sa katawan. Ulit na ulit. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, tuloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Oras natin mga kabyanan, alas 7:42 sa atin nga pagpangalagad sa palatuntunan, kapiyan, talakayan, chismisan, serbisyo publiko kag iban pa. Imaw gyapon si partner no Nui Mayo, Bobit Mayo kag Lolo Tasyo. Ang atin anay nga pagpangalagad ginimawan ni SB July di Makutak. Bisan anong oras uguhon mo dyan banwa. Dasig dya basta sa serbisyo publiko. Amo man si SB Mami Pilar Alosilha. Si SB Mami Pilar tandas kaya magimo ka mga ordinansa kag limog kang kababaynhan sa may Sangguniang Bayan kang Kulasi. Amo man si SB Boy Alarcon gusto na gidya may kasulayan pang ginawi ta sa Kulasi kag amo man mabinuligan mabuot kag mabinugnohon SB Boy Alarcon. Nagkuunto matawas kunos nila ganing ura pa naman mas schedule SB. Nag-text gid tawas kos nila. Ha? Kasi bawal sintro ang senior citizen to. Teka magamo dyan, di magtawas lutasyo yung mga boya. Watsansa lutasyo gid ah. Ha? Watsansa gid si. Ura gid ti tansa. Ano na pag sikmuro mo lo? Ay, di ka mo lang papapanaw. Hindi, papuspon ko panaw nyo. Kunon ko barko, di mo sakyan. Ay, ura kita mabaksimi pa to. Ay, nabakunahan na kandan. Mga kabyanan. Nabakunahan na kandan ka moderna. Pero moderna, kaya gina sunod gurong ginagamit niya. Moderna rin. Ha? Tungdos na to ang Birna? Ha?
Tudos ra, darwa ka, ano ra? Darwa man. Lain na ka Johnson and Johnson, Ha? no? Sarawan dos lang, no? Ha? Ang Johnson and Johnson, kasarapay. Pero amo kunurang nami ang Johnson & Johnson. Mano ang kalawid doon niya sa lawas ta? Ang sunubak ko no, daw kwan lang. Daw ano ang nakbulan. Di kundi mo ubos bakunahan tao sa Pilipinas do, kagura pa mo ano vaccination di. Bakuna ka naman. Business din ito. Johnson's and Johnson's Company, anda ka na Janssen. Na, amo na mga kabiyanan. Ti mga kabiyanan, ti kundi kita pagpapanawan notasyo, ti amo dyan problema tayo. Ngayon mo sa atin kapag pangalagan, ang diyang satellite, nimigo ta boy sidyoso, dyan sa poblasyon at ubang Palawan po siya, kag may branch man to sa Sentro Norte, Pandan Antique, sa Dibuco Building. Kag tapos, kay mauman, sa atin nga pagpalagad, ang diyang Julius Paint Trading, kung magbakal kamo pinta, dyan kamo sa Julius Paint Trading, tanang ginagto. Ba, kung ano, kolor, banway, patimpla nyo, kumigo Julius, ekspertor, tama no, ibulga na git kolor. Amo man kay mau ang si Carl Noel Buaya. Amot na diyang buaya nga bekentit kawan. Hay ti mga pilidot na buaya diyan pero mga buaya. Pilidot na diyan bay. Hey pagkamaan yut na kang buaya nga ginanggit pag niira mga buaya kuno sa may kwan mo sa gobyerno ka. Na amot na dyan nga buhaya nga mga nami. Pinidot na buhaya dyan ha. Nag-text si Isbelar ko naman ha. Ha? Ano ko no to? Tiga Facebook live to. Matawas ko rin nila. Galing bawa ko no malaan to tay. Hindi ta na mga ako si Isbelar kung niya nga may malaan to na din. Kaya tulog matawas mo. Pero niya si Isbelar kung ginang miracle well daw. Tapos maguro exercise kabla kuming ha. Baskag ko, di ba? Ay, nako. Ngayon mga sa ating pagpangalagat, ang RL Cycle Parts, rigyan sa may sentro, kung magbakal ka mo dyan ka mga spare parts, ka motor dyan ka magtugid. Ang Grand Bakiro, dali lang niya ma-open, gin pagwapa to. Mangin sentro dyan kang turismo, sa norte nga bayan ka, probinsya ka Antique, dyan sa barangay Kamansihan. Ang Grand Bakiro ni Madam, Lisel Juan Alohipan de los Rios. Kay mo man sa ating pagpangalagad, nakabiyanan si Popom di Boko. Nag-text na sponsor ko Atim yan de. Ikaw bilawag si di tak mag-describe. Ginaimawan ang ating pagpangalagad ni Ginaimawan no, atin pagpangalagat ni Atty. Popom Dibuco. Yata na no, si Atty. Popom Dibuco, tangka ginano man niya ni Bongo nga mangin sa Bureau of Custom kang kaagi man niya partner kang SP partner kang mga nagigad nga board member partner nami man niya naggan ni Popom na Dibuco partner. Atty. Popom Dibuco. Ang swerte tao, hindi mo kita nampaktan. Sakto ra partner. Saan ba blatan swerte partner? Pero, agay, purti swerte ti mo partner, kung pagwapat na yung musawa. Amura na partner. Kag bata mo pagwapa pa be. Aragay kung magbagal ko si Angel ra, hindi ta na madagaan na sa kuno plano na, mas tiwades? Mga stewardess partner, yawan nakbantay na partner ha? Ay, Angel, hindi ti mo na yung mag-nubyo ha? Nubyo, ti mo dyan, nurakit dyan. Ura ti mo pintahan, sagi-sagap, lag kang malaki. Ha? Mga kabiyanan, laka-lakaw kita ka, ano partner? Kalaki nga pras naman. Ay, tuod man.
laka, di mo kita, kalaki, pras kay Pras partner natin. kanaton. Kag kay partner duwi ito bla. Manaan tanak tao, to ang kung paano na tatap ka pamilya, ni malay na magbiyan nante. Nakikita nyo? Ang nawayan nyo lang ron misis mo, bakit third party, kundi ang kalagawan mo. Si partner bubit, yung pisar man kakaro kadlaw, katura laura pagi, mumas na ka na partner, no eh. Ang nawayan nyo lang ron misis mo, kapag kalaugan. Hindi kaya madura ka natin, partner. Ang laugan ay mawilihan si partner bubit di sana ang amigo man mo. Nan mo, istorya dak dia primero, parti sa panguma, igo probuhay, rectors na sa Amerika, parti sa ekonomiya. Tinawag to at sponsor si Popom di Boko Punon mo lang si Kaparya. Nga mati maguro si Kapitan kaya. Anarang pala magpaling tunto kay Attorney ko pong dibuko Ay, mati madumduman na kita, partner. Masi natawa na natin bangko na partner mo tayo sa Yadi para. Akan tong bangko ko to. Ako to tanang pahimogin mo. Pro kon tawan ako bilog bangko batunon ko man. Ano? Hindi ka paskil mo na partner, hindi mo natin mangkin na mga natin na partner. With live lang bangko kita ko sa ko to. Na-donated may bungko. Wala. Okay lang na partner kung sa sagwa mo balay naman na butang partner. Makonsider mo na partner. Pampubliko Makita man ka tao partner. Pampubliko nga garamiton. Salamat na partner iti paras kanimo sa radyo. Duro alos bisita mo partner manalain nga mga barangay. Yatis mga pungko na partner na mamangkat kita na partner. Kaya tanay mo ba hintawan ka punggo? Wala. Nakuon tao. May istorya ka ba? May klalahay mo ha, bungko. Kundi. Saan ka brata? Ay, mga kabihanan na ito sa brata. Ano to yung music na to? Mga kabihanan, balik na sa atin nga pagpalagad kay mga Ay, malawag ka na partner ka. Sige, go ahead. Ay, ang programa, no, naimawan niya ni Jojo, no? Lumugdang Rivera, limog kang pamatanan kaya ginadarana sa konsiyo. Kag ni Kap Ariel Pokpok di Boko, nga saraman na nag-sponsor nga magbulig man sa pumuluyo, maskin pa pamaagi lang sa Miracle Oil ni partner Ruming. Limog man niya ka mga barangay kapitalis kaya ang ginadarana. Ang Jasmine Trading, bigyan sa tapad kasi wall kung gusto niyo magbakal dyan kang brato nga simento, hollow blocks, narisari nga para pa gusto niyo magpobra ka yung balay. Diyan ka mo bakal, dyan sa Jasmine Trading, nung ginapanagyan ni DJ Lumugdang Rivera. May branch man dyan tanda, Sinto Norte, JLLR. Diyan man tara, pwede ka mo dyan kang bakal, dyan sa may Sinto Norte. Kagang kapitan gali partner, kang Sinto Norte partner, nagapangabay partner sa mga ingat na mga barangay, nga kung pwede ang inyong basura, hindi nyo pagtablot sa suba ay nagasuong dyan sa may dibungan, gabaha ang barangay Sinto Norte partner. Dapat inyong basura ibutang sa lugar. Amo lang pangabay kang barangay kapitan kang Sinto Norte partner. Mga pa-music na sang pisra labla do kapagar man tubagta. Ay dyan music na dara ni kapitan na Jimmy Sumugat. Kag si kapitan nyo bla dyan? Kapitan Sorilya. Sorilya. Ora koon nga may dedicate sindak dyan para lang makapamati. Tanay bisal bago lang nga time. Kaya man ti budlay nga ura kauti music batian nga dyan, no? Ay kisa daw monotonos man pamatian kung limag lang namon na hangamon ninyo, limag lang namon ang inyo mabatian, no? Okay.
and your dreams just fall apart. And sometimes you feel that you can't go on. Be strong, hold on, for my love will keep you warm through the coldest night, through the rain, through the storm. When friends turn their backs on, and you're so helpless, you don't know what to do. I'll be on your side to comfort you. My love will see you. Nari mga kanta ni Kunyagi? When Marco Season. Sabi ko si Maripas. you won't cry, just reach out and I'll be around to understand. When you stumble and fall and you need a shoulder to lean on, all you have to do is call. And I'll be there with a helping hand. When the road seems so long and endless, and all you see is nothing but darkness, don't give up, just walk on. For my love will see you when you reach for your star, when you cross the deepest sea, when you climb the highest hill. My love will always be with you in everything you do, in every step you make, in every road you take. Don't be afraid to follow your dreams, for my love will see you. Balik banwa sa atin nga pagpagalagad oras alas 7:57. Imaos partner Bobit maayo kag Lolo Tasyo, good morning liwatlo. Good morning. Hapon, no? Istoryahan tabla siya atin nga pagpagalagad. Hanyang party bla siya ipikasi ka baga bulog. Ura tato ka maan yuli kung ado ka lawid, ado ka bege. Ang ipikasi ka mga bulong nga gina-inject ta kinaglan ta mamad-an bularag naman antay nga ti mapa-inject kita bakit na ma-immune kita agad di kita ma-hospital kung magseryoso ang epekto kang COVID virus kanaton especially yung mga variant Delta. Apo bubit nabi guro ma-release man guro amo diyang after datan kapin pang nabakunahan ron ma-release man bla mapabutyak mga Department of Health. Ano kalawidon ang diyang baga vaccine nga naga-epekto kag may epek pa sa atin lawas kag hasta san o ang immunity ta kung nabakunahan ta. Ti nagadepende dyan sa kung ano nga vaccine guro
At amo gidlo, partner Bobet, depende sa vaccine eh. Sakto na partner Rumeng, dapat transparent man ang partner, ipalington naman sa mga pumuluyo, bilog nga probinsya kang Antique, bilog nga Pilipinas partner, nga no, kung pira ang lifespan na kaya, kung every year natin mapabaksin, either kung depende na partner sa nambal mo rin nga, depende ko sa vaccine na guro partner ang dapat natin mamanaan yung partner. Kang accuracy na partner raw, di ba may nagbutang naman yan na partner kung ano ang accuracy kang may mga percentage man na partner kada sarang mga ano. Pero ang lifespan partner, nga kung pira ka partner, wala pa man nanda na butang yan na partner sa may DOH partner. May initial ako, siguro hindi na magbutang partner, duda ako kakwan. Accurate ang lifespan. Pero may na research ko nga suno man si ibang doktor gahambal nabatian ko nito sa CRH eh. Nga lifespan kang bisan ano nga bulong tayog na ron 12 ka bulan. No, 12 ka bulan. Sus kung mag-12 bulan kun isang tuig. Di miyad ko masulbar ang problema takya sa sulod sa tuig tanan na bakunahan. Ay kung sa sulod ka sa tuig tanan na bakunahan, may problema. Ora problema, no? Ora problema gid kung tanan bi nga taos libutan na bakunahan. Sa sulod bi ka dapat uniform gali, no? Bisan sa ka banwa, sa ka probinsya, sa ka pungsod, aman mo galagaway man tao pungsod kag pungsod mo. Dapat buligan mangli ka nasyon. Amo entero ko nga ideya kag nakita ko nga problema. Dapat kung ikaw nasyon na nauna ka mo bakunahan, kundi ura problema ninyo ron. Kung bakunahan ka mo, tanan, ura rin mabot ang time nga in 2 months time, ura ti COVID. Amo man bersibang pungsod, amo man ran. Gayang problema karon, nauna tanang mga develop nga countries bakunahan, ibang pungsod sa 3 guro 4 tuig di pa maubos. So, pag kung di pa maubos, pag travel kang tag ibang pungsod nga may carrier gyapon kang virus, malaton roman to sa ibang pungsod nga una na bakunahan nga pag-abot kang sa katuig, gura artibisa bakuna. Expired yan. So dapat gali may synchronized nga healing. Heal as one. Target ang bilog kalibutan. Target gitanda nga dapat within December ya, ubos na ang bilog kalibutan dapat mabakunahan. Amura nakita ta nga may ibang nasyon nga gabulig sa ibang pungsod nga makarecover dayon. Like Japan, gapanaot na sa ibang pungsod ka mga vaccine, agad lang makarecover ta na dayon. Ang problema partner kung hindi kita mahil as one simultaneously. Kagdarungan. Ura ti kasulbaran ng yung COVID problem na una, just Pilipinas lang. Sampo lang ha. Nabakunahan iba. Kita bisa pa probinsya kang Antique partner, ubos. Naubos. Ang Iloilo, ura. O, ibang lugar, ura. O, sa Pilipinas lang, bilog ura, be ka naubos kita. Nabakunahan iba. Ang transmission matabo magyapon, daw ura tiktapusan, kung ang iba to, pag-expire kang andabulong, epekto kang vaccines lawas da, madut kan sa gyapon, may iba gyapon nga carrier nga ura pa mabakunahi, example lang. No, di blada maamuran. So, kag bisan pag nga nabakunahan ka, carrier man kag gyapon. So, kinanglan, dirungan ang paghilta. Mga kabiyanan, antis-expire yung mga bulong, maubos na tanan-tanan, let's say for example, mga pinalangga nga tagpramati, kuon ko kabi nabalita nga ang sa inuba. Ang lifespan na suno sa kadoktor mga Chinese is 6 months. Ti kundi pa mabukunahan ibak dia kag diyan gyapon ang treat kang COVID, pag expire kang 6 months mo nga sa inuba, treat man kag gyapon kag lubaan ka magyapon, makuon ka man pabukuna ta naman. Di ba? So dapat gali ka diya antes ka expiration. Lawit pa bla kang antes matapos expiration, mahil as one ta. Ay kaad kung matabo nga ura pa nag-expire ang mga bakuna sa taho, kag naubos ron ang kaso sa kalibutan, tatanan nahila kita tanan dengan. Di ba? Antes mag-expire ang ginbakunang natin, galing ang problema ura ka parehas ang paghil natin because may iba na una na bakunahan, iba mabakunahan pa sulod nga doktor. Just Pilipinas partner in 2 years time. Hindi taton maubos bakunahan. So ang iba nga nabakunahan to, balik naman to. Balik zero.
balik naman sa primero. Primero pagin. Di ma-expire gid whether you like it or not ang efficacy kang bakuna mo. Tamor ganing may programa tanga nang langali heal as one. As one. Derungan. Sus. Yang Problema mo partner, nauna ka kanaken. Pag ganito expired kay mo, amo pagid ako magpabakuna. Naimo tanga baw. Madengan ta si Karwa takan partner mo kay sarap lang. Nakabirbintahan ka partner. Kinanglan sa mahalong ka gini sa hindi ka sa ura pa ikaw nabukunahi. Na maamora bla? Kung mag-amo ka dyan raw. Amo ra nga dapat buligan kay partner kang mga nasyon nga mangranon. Ang mga imol nga nasyon. Amo ra nga biriting polta regardless kung ano man ang efficacy kang bakuna sa mga nasyon nga gabulig. Hay kahit papano bisan baga lang may mabulig sinda. Garanti hindi matabo. Plus bisan sa Sinovac lang ko nanda hindi mo makumparar sa ibang American made. Bisan sa Sinovac lang. Tangko ang efficacy kang Sinovac is mas shorter compare sa mga Janssen. Kang sa Janssen. Example lang nga. Sa mga Moderna kag sa iba nga mga vaccine nga American made ko nanda na not na American made. Utang ko bi, granting amo paran. 6 months lang ang Sinovac. Pero kung nag-heal man kamo tanan dali-dali nga derengan nga na contain ang COVID antes ka 6 months ng expiration ura ayat taman yapon tanan. Di ba? So thankful tag yapon bisan sa bugo nga time mga kabyanan may mga nagaburulig nga nagatao vaccine para ma-heal ta. Kita mo balbahal nga supply ang Sinovac di sa atin pungsod. Di kung gobyerno gin Biden ti ura takmaan basi donate naman man bla no. Pero ti ang China ga donate ta na mga kabyanan luwas sa bakal. Basi may ayo para iti hindi man transparent transaksyon ng gobyerno ta mo. Ha? Mga pinalangga nga mga tagparamati. Now, ang istoryahan naman diya gurusunod, kung nabakunahan ng tanan, sino ang uman mapapakuna, kag dapat ibaluon, kay mahibaluan rin na kung ano klawidon, kang epekto kang mga bakuna nga diya sa lawas kang tao, nga magapabilin tanang immune sa virus, mga pinalangga, nga mga tagparamati. May iba nga bakuna nga ang iba nga pungsod, partner, hindi magbaton man mo. Mga kabyanan, di karon kung batunon ang dato ang amoy ang bakuna, tapos lain ang dato gingamit nga bakuna, pag-expire kay imo to karon nga bakuna, urak sa dato gagamit, so pabalikan ikaw, may biktoran, mga pinalangga, katag para mati. So, daw hindi, kita guro ang kuon kong mga mamod daw labo mahilaswan kita dyan sa kalibutan kag dyan sa pungsod Pilipinas na kung magamamo dyan matabo lang dyan mahilaswan kita sa pungsod partner kon derengan ta ang problema naman iti in and out sa tao sa iba man nga pungsod nga ura man bi butang ko nahilaswan ta gasalad man siya yapon sandal yak natin ura sandal to mahilaswan mas kurip sinak natin may problema yapon ang kabyanan amura nga katabo sa ibang nasyon nanga-strictor sanda sa pagsulod kang tao sanda pungsod kapin pag naturok na pagid kung anong klase bakuna gingamit mo. Mga partner ang sakturay mo partner no. Ay hindi ay kung lain bakuna gingamit mo hindi mag-simultaneous mas bakuna gingamit na. Saktura partner ang hiling da may different. Lain. Para sa limbawa karon Sinovac. Tapos within 6 months mo nag-travel mo. Nagsugwa rin ko sa 6 months. Tapos hindi ka na pagpatunon. May mga posibilidad partner makakontekto sa mga travel sa mga ibang pungsod partner. Amora mga kabyanan no. Ganiti hindi man ang problema karakaron mahil aswan ta ang mga nasyon nang galing sa kalibutan. Mga pobre partner. Ang ibang nasyon ng kalibutan orang galing pa sa atin mo. Kagura pag ripatay ibang nasyon. Ura, nawe pras ka Israel kagang ano, di ara ka na mataanay na partner diyan. Amerika kag may produkto nga baksin Amerika, may anak at China galing may competition pa partner sa produkto lang ni partner kag ginapagwa kang Amerika mo ga conflict man ang tao bangad nga daw sara kag sara partner ga issue sa partner bangad sa may mga konflikto partner sa may tawag nga ekonomiya kada sara So, ang pamangkot, matabo lang yung mahil aswan kita, bilog ng kalibutan, kung mag-amo dyan. Ganito, bayalan na yung pulong kalibutan, no? Ang Pilipinas lang. Ang pamangkot, matapos mula vaccination
program ta antes mag-expire niya mga bulong sa una na bakunahan. Ay kung hindi, pamaubos bakunahan, nag-expire gali itong una gin bakunahan, so balik naman tas puno. Ako ang kunik biit, ura ti tapusan nga bakunahay dyan sa pungsod Pilipinas, kung na mo yung bandam tabo Dapat may target date na partner, maski mawala naka-fix ng partner, may target date na dapat almost 75% din, limbawa lang. 50% hindi man kita kamaan partner, kung pilar ka percentage rin ang nabakunahan partner sa may bilog ka Pilipinas. Kaya mo yung mga problema ng kapianan. Ti ikaw ka pati, ikaw nga masolbar problema tas COVID, mga darwak tuig, 3. Negative din partner, para kanakin partner, maskin sinuguro partner, makuton ka partner, dahil hindi guro tanda magpatira partner nga puro prevention na guro maubra partner kang mga tao partner. Prevention naging partner, lalay lagi na partner para nga matapos naging pandemya partner. Bisan ng Amerika, gani ura pasandag li mapuli vaccination program, ura pa matapos ang vaccination program na. No, pirap lang percent mga li. Okay lang ang dara partner kung ang ginagamit ng partner sa nambal mo kayo na ang expiration ng partner. Lawid-lawid. Compare mo sa nagyabig-ga karatabusaton ay sa racket ang ating partner eh. Guro, ang Amerika ta partner, exclusive lang kung anong guro, parehas ng guro ang partner. Antes pa, although urap sa na matapos ka bakuna tanan, ay hindi pa ma-expire ang unang bakunahan da, kag maubos na gid. So kung maubos bakuna, kag mag-zero ra ng ang virus to, so nahil tanda. Di ba? Pag heal nanda, bawal anay ko ang ibang pungsod Diyan na may strict ops, nanay. Heal na tamon sa Amerika. Amo serulot ta ibang pungsod, ano inyo nga mo mag-stricto anay ron. Di ba? Bakal nga problema partner pagkang bukat kita lang nga pungsod partner ang naga-problema, tanan nga pungsod partner. So karon mas depende ra partner no sa programa kang gobyerno natin partner. Kung ano karon ay nakita naman naguro nanda partner nga mga problema ra partner. Kung perda na partner nagligad nga bal natin, nabatian man mas nami kaya partner ay mabuol ikaw travel pass mo ignistorya natin nagligad ng partner nga makakontrol barangay level. So karon natabo kid man ng partner ang amo kay nga naga sitwasyon partner na kumakasano bla ang idea nga na hambal natin kato partner daw nagsanto man sa gipagwa nanda kay partner nga mga programa partner kang sa pag-isyo guro ka barangay pass. Plus may uli tanan negosyante dyan sa inyo barangay nga man anyor man nga law-adlaw tanaga gagawa. I-volume nyo lagi ang date. Lawida nyo ay budlay marado adlaw tanaga buol kang travel pass, di ba? Sa depende lang niya kung ang kuon ka di LG itlad. No? Ay ti ang barangay kabay ka isyo ka travel pass. Terakan nyo sa inyo barangay kung sino dyan kara ang adlaw-adlaw nagagawa lang maray hindi makuli, no? Ang gobra, makita man ang barangay klala daman ka barangay. Tawin nyo lagi man ka travel pass nga good for 15 days. Example, may kita kami ng negosyante nga bangad sa negosyo na gagawa adlaw-adlaw. Ti mabudlay man ka na banwa kapin pa kung pila-pila. Luadlaw pila man, luadlaw pila ang bulon na kadya, bulon na naman sumaan. Bakan kuno ti amuran, kung kita nyo nga luadlaw ta nagagawa, tawin nyo ka medyo lawid-lawid gawa nga time. For example, good for 10 days, good for 15 days na travel pass. Na ang visa na good for amurang adlaw, amurang lawid. Saktura partner ay bangit sa pagmangkutanin ko kra sa mga kapitan partner pa sa amin kapitan sa kay vice president natawan man nanda partner ka konsiderasyon kag ang adlaw-adlaw partner pas gaobra sa may mga munisipyo may mga exemption man nanda partner kag maman-an man nanda sa barangay na partner kung adlaw-adlaw blarayan nagaagto sa may tinda kapaninda mamanan nanda mas nag-list na niyang partner ang ginambal ba natin itong binisiklita lang partner nga mga kapuslaanan partner amo lang bahal dito nga list ang mga pamatanan partner nga pwede nandara nga hindi niyo pag-isyuhan bangad nga lagaw-lagaw lang karan ang obrahan kang mga pamatanan nga partner. Ang mga pamatanan blang hindi ginanglan maglagaw ti luwas lang kung gin-authorize guro ka ginikanan nagid nga tanda magwa ti pwede guro no. Pero kung magburo bisikleta lang mo sa sagwa, do hindi gid pwede. Purang pamangkot, tanan lang nga barangay may imo nandadya
tanan bla nga barangay may harang iti iba mga balay sa binitlaman kasada. Sakto ra partner mo nga pamangkot partner yan. Dapat nga programa no kang gobyerno lokal di sa atin di sa klase, bilo probinsya kang Antiki, dapat ka synchronized with partner no. Ang pag patuman kaya nga lay partner para ang sangka barangay kung nalingkaw sa halimbawa sa Nuan, consider ikaw partner nga kung nakagwa ikaw dito, ka partner, hindi rin mag-awat man sa Barangay Sinto Norte, hindi naman mag-awat sa barangay, sa poblasyon partner, kung sa din nga gusto mo mag-agto partner. Amo gani no. So naman anta dya kay Boss G nga para hindi mabudlay man permi sa mga nagagawa bla permi medyo palawid-lawidan ka barangay dapat ang issuance tanda kang inadlaw no. Para hindi mabalik-balik nga adlaw every 2 days, every 3 days. Okay? Tapos ang problema nga nakita targya nga example stricto barangay what's the use of issuance ka travel pass nga iba pwede man nagwa pero hindi niya matabo nga mistriktuan gid may iba nga barangay nga along the road masakay lang sa tricycle tanaran hindi marangan kang kwayan med lang ra sa mga barangay nga malambatan one way lang yan ang sanda. Pero pras ka mga along the road nga barangay ra daw budlay gid. Para sentro poblasyon, duro rin ng ano mo, hindi mo marangan na bilog. Marangan na na. Ang may pabaybay ka to, may duro ragyan. Amo sang ka problema man nga nga sitwasyon partner. Pagwa na balay na sakay sa tricycle kun di na to. Pag manan may police partner, palikawan tricycle ay manan nga travel pass ng ano daw may kung ano may mga konflikto gamay partner. Although may restriction nga pwede i-imponer katong gobyerno but hindi fully nga ma-implement because of kulang ka pan power kag hindi mo gid mabantayan di mo na mabantayan taho partner mo ha may pa ni karabaho nga bakita na itong imaw na rin bisan hindi mo pagbantayan matawas sa laturan taot na budlay bantayan partner. Pero partner nga gini istorya mo partner no may nag-text gani nagliga dya ang kung sino kuno tagya ka mga baka kag kun mga ano diyan nagapanawagan ang NAB teacher diyan sa may ano sa may NABs diyan nga kung pwede kuno hindi niyo paglawigan yang ka baka ang NABs nga compound ay kundi kung masarawat paraban ka mo obligya nyo baka nyo ang ora panawagan ka mga NAB teacher diyan sa may ano sa may NABs nga eskwelahan kung pwede lang kuno hindi paglawigan ay garap ta na Craig nagtapos daw lim nan kung ginalaw butik kunura kuno kamo ti parban baligya nyo kuno baka nyo ang orang nag-text digya nga ano partner may gimit lang man diya nga kagawad galing tinir natin pagluwagan na partner batian mo na kagawad sinurapit involved niya karan kung pwede sa wayan nyo dyan ang nabligan nyo ang nag-teacher pero kung di nyo mabual ang baka nyo lawagan ko sa programa sunod. Nawagan din sa sunod. Kung hindi nyo ay tinanawagan naman tanda dyan. Siguro batian nyo naman ran. Nag-ayukid ang mga NAB-teachers. Nabulaan nyo ang baka nyo sa sulad kang compound kang NABs. Hindi nyo ito paglawig. Kung natin lawig ka nyo, bigyan nyo baka nyo. Amura na hambal kang nag-text ka natin ng mga concern, ng mga mistra partner. Ay, tod man, kung may baka ka mo, ibantayan nyo, kagkumpayan, kagbangan ito lang. Pero kung damad ka mo, kag ilawig lang kung dindiin, may patuod ibligyan nyo kay Kap Jimmy, blayawon ta. Okay lang na partner, kung nagyan na lawig partner, kung bligyanan na, may porsinto ang eskwelahan partner, ay daw, okay ka wa. Kag sarap partner ang eskwelahan, bakit natin buruyan mo. Tod man, may adalan ko no, pastolan ng eskwelahan ay bakit mo. Problema at nag-eskwelahan na kung di nyo kumuhon paraban. Limpiwan na basan at naran. Pero hindi ko on nga paraban baka. Passing rin tinyo dyan karan nana, taga-eskwelahan nga natin. Ti makuon sanda nga ti may baka kami tiknugon men lamon. Ti bagka na. Kaya sarat pa, bagkan ta na ti buruyan ng eskwelahan. Di ba? Kung magtaas pati lamon may programa at nara gobyerno. Kung gusto nyo garabon lang nga hilamon din na mas pabor pang ninyo, di ba? Hindi na dari baka lang. Sige. Kaya kaya nag-text man dyan ang kapitan ka poblasyon, may 5 ring ka checkpoints man tanda dyan sa may poblasyon. Dyan sa may portion ka Mercury, sa Seawall, may ano rin na gintigayon ni Kapukpuk, yung mga batangan ng mga harang rin ang mga in and out kang poblasyon na partner. Amura mga piranggata pramati, no? Ang kwan,
Mga Ano checkpoint. man nyo, may checking ka travel pass rin dyan sa kasunod rin ng poblasyon. May checking ka travel pass rin dyan sa poblasyon ha. Kaya kasunod na sa health ka protocol. At least mamanaan ka mga ibang barangay nga bago ka mo magsilid sa poblasyon. Hindi rin ka mo matingala nga check yung travel pass kundi nga mga barangay magalid. Nasaktoran mga pinalangga tapos mati. Ti karon na mag-agi ta ma-check din sa karon no. Mga membro kita rin na partner kang apor partner. May exemption rin kita. Kaya daw alam kita ga ano partner. Ti sige apor. Pwede man ra diya kita nabilong sa kategori nga A4. A4 kag apor. May mga duty pass rin kita partner. Amo gani. Diya pagid partner na. Istoryahan tagid bla sa atin nga pagpangalagan. O dali lang time mo. Politika tar man. Politika kita. Politikata. Para nga aga mabati nga halip pakina gusto na mabatian ng pamulitika natin. Mas may gamay nga tinaga mga may mapabilin ka ninyo ano gusto mo nami tara sa lokal kung sa probinsya kung sa banwa? Kung ano lang mas dangatan ta partner ti sige. Mga kabiyanan na ang tabi ni sa banwa ka kulasi, no? Mga kabiyanan. Sa namit lang mo nga mga samit lang tato nga mga ginlawag ta nga pwede ngaran bla nga pwede mangin probable candidate sa vice mayor. Mga kabiyanan. Sino ko tugid bala sa Brabanta ta nga ang nagasignify gid nga madlagan gid man. No? Si Kwan si Mami Pilar daw ga kwan pa. Ginatulot. Ora daw hindi pa ka desisyon gid. No, ora pati desisyon nga concrete pero tayo si Tony natiklod din ni Tony mo. Ha? Si Pilar, si Mami Pilar partner may mga potensyal man niya partner nga mangin vice mayor partner kung lang tawon man natin bangit sa konseho partner tama man niya ka active partner no. Kaya nga depende lang natin na partner sa dang pamilya. Kag may bahal ang tsansa naman kaya partner nga kung magdalagan, may posibilidad na partner nga magdaog partner. Kung man mo grupuhay si Mami Pilar kag si SB Boy Ala, si SB Boy Ala actingin kapasitera ni Tiurat Piyoto kung saan mauli ito ti mauli pablato kung di ran si Vice Mayor ko. Daw ramat lita ang mauli. Balita to, daw ra tsansa rin ito mag-uli guru partner. Okay. Raan kita ulang to kunak naman. Ano ko ni ti nangin bakit pero ang pangsyon ta na nga gin sa time ta nang ora ta na ti pwede mat na makuan buslan kang first number 1 ni Boy Ala. Dali ti ora gyapon mga durat piyo mo ulit ta na hindi ko ikapuin ko sino mangin makompleto ka walo. Dapat diba? ito partner, no? Pwede man ito nag-resign namang tana, hindi pa na pagbalin ng mga tao ko na at least kung nalangalang ito tana partner sa ginagtunan na at least ma-designate gid nga vice mayor kita to nga bangit nga nag-resign tana partner. Butang sa lang-alang mong mga kabiyanan, kita sa ikibudlay sa sitwasyon nga nagakabit-kabit kablang nga ka kumaan kung di ka makabit. Kung nag-resign automatic vice mayor ta na si Belarcon kag ang kulang nga ano pwede ma-point nga SB. Bahal la daan partner may makumplito na partner ang pinaaram kang sara partner yung madugangan ka sa SB. Nung kag ma-acting kita nga vice mayor partner ni ang number 1 nga partner ang signisyon na magnanglan na partner Ang point lang man nakita man diya ka DLG ang datura dagit tundukan niya. Nasyunan ka DLG. Automatic nga ano kita na partner. Ura kabalik ron. Ura gani diya banwati pihong ura gani kalisensya si vice mayor ko kuno tumo nga mo diya magwa. May ano kita dra partner, may function kita DLG. Tawan dabi anay partner kang sulat within amo kaya kag kun tawan na nakaplaso nga kun di ka kauli sa mo kaya automatic rin tanang awol rin di mo ka. Kita natin ang sitwasyon mo nga ura tana. Ura pagwa na ura man naglisensya. Ura man ti mihay kag mihoy kung mauli tanan no oras. Di ba? Now, pwede marasunan ti amo dyan sirkumstansya to, urar tatlabot kung sirkumstansya man to. Ang pamangkot ng puntot natin, nga wala tanak balik. Ang puntot tangat para mabutang taman sa acting incapacity, kag Paul Prince nga vice mayor, ang nagsaka under law of succession. Kag ang ginbakit kang nagsaka, ang nagbakit nga ang
Kundi kulang. Kulang. SB. Kundi ma-appoint taman. Di. Ay ti. Diyan Diyan tas. nga makabulit pagit partner, ang ginapuin to partner, di natin kaman. Bangad nga, may rason ang DLG partner, bangad sa pandemya kaya, kinanglan kita ng operasyon ka mga SB. Di so karon temporary lang ka gyapon partner nga naging vice mayor partner. Ang gawa ng karakter, Plagues. si Boy Alarcon, nagapungko Vice Mayor, in the absence of the Vice Mayor, hindi mo manan kung ano ang oras mo uli. Gina-consider tapabala sa punto nga dya, si Vice Mayor Herco nga, Vice Mayor gyapon sa Kulasi, kung nakot na mag-third partner, bagan rin mo. Sa pira, Dapat ang DLG may imo na aksyon na rin. Dapat maksyonan ka DLG, pasa nanda sa man naguro ka DLG ang dapat nanda imuon ka partner eh. Oo. Tamang ka buhay rin eh. Kag may time kaya pandemya pa kaya partner, mahal kita na nga makahalin kita na sa pagka-vice mayor na may isla. Oo. Maging full plates kita na si Chief Clark. Plus ka na, dapat ang komposisyon kang regular members is 8. Di ba? 8 kita ang ginbuto. Now, kung napihoran, hindi daan mabutang sa sitwasyon nga kadya nakulangan sara. Nakulangan sara. Bangat ang sara nag-act sa capacity ni Vice Circo nga si Alarcon. Di ba? So kulang ang sa regular member. Nga supposed to be kung aksyonan dya, kung ano gid ang legalidad raad dya kadya, kung di naka-appoint man kang sa ka-SB, di ba? Uray. Prince Vice Mayor kita na partner ang partner. Oh. Ang kumbaga partner may lamang-lamang wa kun ikaw full plates nga Vice Mayor partner, ang sweldo mo guro partner di maluwas pa sa sweldo mo partner. Ang power mo bla partner raw nangin Vice Mayor di mo full plates mo partner sa acting ka lang partner mo. Una-una hindi takabuol kang sang ka-SB nga magpungko. Why? Anytime kung mag-abot si Erco, manaog si Alarcon, mabalik sa 8 yapon ang SB. No? Mga kabiyanan, kag si Alarcon, hindi mo man niya mabutang dyan as acting incapacity, bangad nga bangad uraran gin consider si Herco nga magkandan Vice Mayor sa Kulasi. Ang buwa namon naklawin, ura tipihong istoryang DLG, kung ano declaration na Herco. Pero kung nang tawon natin partner, siguro may mo ng SB partner eh. No? Kung nang tawon natin na sa SBB, no? Kung pwede na dahil muan ng partner ka. Isisiwan na nanday, i-declare na sa Vice Mayor Herco. Nga awol. Pasa na sa DLG. At least ma-full-place man ang Vice Mayor, madugangan tanda nga mga SB. Depende ka partner kung ang pamangkot, kung sino ang dapat, kung legal balaran. May mga dapat mangkutan. May DLG opinion ko eh. Kabuway ron, urati aksyon niya eh. Ito na sa kakik na partner, pasada sa LG, at may imo niyang karapon. Daw kinabutang natin sa sitwasyon niya nga daw gahangin. Hindi ta ba pwede magapon. Ay bangad ka, dugwa na bla, naga-entertain ta pa sa legalidad nga tigin elect share ko, galing tiyang punto urak balik. Urak ka balik. Awol, bigyan na na pwede nakapile lang. Paano mo ma-declare nga awol ang sangka public official na elected? Bigyan nan. Hay kun piho si Alarcon nga magpungko in behalf kay Herco, bangad gi-declare ta si Herco nga waay na. Kun di makapili tatan kang i-complete ta ang komposisyon ng SB. Pwede gani partner nga maskin sa mga SB kung ano para partner nga inkapasidad ka partner, pwede ti mo kumbaga sa impeach ka kang grupo mo partner nga useless ka rin. Pwede ka gani kalin eh, di ba? Dapat amura misturyahan na sa ngunyan bayan. Kung ano imuon nyo sa Vice Mayor nyo. Dura tamang kuon nga nakita naman natin kinanglanan kaya ang bangad sa pandemya kaya ang importante karan mapunaan ninyo ang kinanglanan kaya ang pumuluyo. Ay mangin president, yung mong Rugyas Kulasi karon kung matabo. Ngas adlaw may maawal man mamuamo yung sitwasyon tabo. Hindi makakontek kagin. Anong blang ka bulan, 3 bulan ta. Kapanaw man, urak balik. Neda ko napatay ito ay, pwede tambalan ti may certificate. Masaka, tanaran ng masaka. Yung ura pa man napatay, sirko. So karon na mo ganit dapat tawanan da ka tensyon, no? Ganit na talakay natin ng partner nga ano, ura man ta kaya mangkot ta sa mga SB sa DLG yung ka partner, pero guro may mga way man tanda nga legal ka partner nga dapat nanda ka obrahan yung ka partner kinanglanan kay kang pumuluyo partner, no? Ang lain ni partner mong full plates nga Vice Mayor giti mo partner. Kagba ang kulang SB ay sandik slayit na dapat kumpleto ra mo. Ngo baloti da kabla. Ang sa SB ginabutang mo sa Vice Mayor ay Sirco, kulang rin ng SB ta.
Ay kung ma-declare ang tanang karon nga ura si Erko, kundi mapili tak sino underlob succession, mabakit kasara, kundi mapili tabanwa sanday mansalay kung sino o magahimuno kang walo. Ang ikasyang na to, kung ano ang legalidad niya. Oo. Kung ano ang legalidad niya. Ay daw pras na kara kundi ta maksyonan. Daw gina-consider tagyapon si Erko nga vice mayor kaboy buhay ron to. Consider kita partner sa tilad kaya kung ang tawon natin partner, consider kita na kang layi partner o kung legalidad nga sitwasyon. Ay bangad dura ma-declare pa partner nga awal rin si vice mayor Erko. Una-una ako banwa opinion got na dyan, pero kung nakot na padiklirahan ka si Erko na awal ta dyan. Awal kita na rin. Ano klase? Ura naman ti leave of absence ko na leave nga pwede magsakay sa kalawidan ng ran. Kag pandemya kay partner. Oo. Duro ta na pamaagi kay partner nga mahimuan na partner nga ma-full plates nga vice mayor. Dapat maksunan nyo rin dyan Sabra mga kulang-kulang sa tuig, yadi paran. Ura man kuhan nga bangad may sa sweldo lang ka lagas. Ang servisyo natin tarak niya. Oo. Ay, sus, Maria Josep. Aksyonin nyo rin yan. Ha? Dapat, mapunan na. Diyos. May masang kaisbig, uro ka, mangkutanan din, no? I-declare nyo lamang, sir, ko nga awal. With the help of the LG opinion, handat nga, hindi niya pwede ma-apply mga kabiyanan karon ko matabo pag insurihin niya nga may darwa gid bi karon kisbi member amo man niya. Amo man niya, di ano ba ya ko kung darwa tatlo mi karon. Di ko nang isyo karon nga tigin elect na legally, di ko na problema. Ay may nagasandig man yang gapon na. Lalayi kon pa ano ka bilis. Paano ang violate mo para pwede ka deklarahan nga uraran. Vice Mayor timo gyapon sa kabuayon ura timo ti official leave kag kun may leave man timo nga gina consider kang layiti sobrahan dia. Sobrahan niya. Abo kalawidon. Malig timo po. Ora timo ti attendance diyan. Pura miniman sa tinuig na. May ordinansa kani partner ang mga barangay ordinance partner nga kung pira ka successive na sunod-sunod absent ka partner automatic gani awal ka. So karon diyan kara guro ora kita ka pangusisa diyan kara kun ano diyan kara nang dapat ng daymon. Siguro ang ibang SB tamad lang mag-initiate. Gusto dagin, no? Garing who will going to decide. DDLG. Dapat DDLG kalaruhon din sa ngunyan panluy bayan, agan sa ngunyan bayan fix man ang anda nga manginimuon. Kung magkon DDLG karon klaro diyan nga with this situation si Erko without the legal leave nga gin-submit nga nagapamaan nga mujay mapamerikata na kag bisan leave ganin dir magsakay diyan sa hindi man pwede diyan nga sa clip so klawid na nga si clip niya. Ha? Mga biyanan? Di dapat. Ura, matao DLG ka klaro ng opinion para kung makita ka SB may klaro opinion DLG mga kabyanan ti amor lang ragli mo dahil tinapasanagan na sila mo. Galing ti buta kang opinion, buta kang legalidad ang atin local governance. Ang DLG galing ti kisama problema ang mamok dyan din sa naksulbar. Isa daw ginabuisit ka ha? May nagagaborn nga lagi. Partner nga natalakay natin niya partner no. At least basi makabati rin kita sa prakadlaw no nga natawan man ang daya ka atensyon natin niya partner mga suggestion niya partner kung mangkutanan ka nanda kung ano ang legal kaya nga eksakto kaya nga dapat himuon ka mga SB partner. Kung ako ang SB no, with malice towards nan kung ako bidan, mapasko ka sa solusyon. This is for the interest of the people of Colasi. In the absence of our Vice Mayor, we will designate i-install ta. We need to install Vice Mayor Alarcon as legally official under the law as full-fledged Vice Mayor of the municipality of Colasi. Considering the fact that Vice Mayor Herco, no, the absence of Vice Mayor Herco as newly elected Vice Mayor of Colasi, ang absence na has no legal basis. Going to America without any submission of whatever leave nga ma-apply rin karan kag ma-consider nga i-consider travel na. Ang purpose ano para nga ti kung ma-install si Herco as full-fledged si Alarcon as full-fledged Vice Mayor makabutang kita kang isbi nga kulang na may Colasi gas station yan sa San Antonio Colasi. First Bindo gas station sa Colasi, barato ang gasolina, high quality product of gasoline.
makita along National Road, highway sa Barangay San Antonio. Mga kabyanan, bawat mapatugong kita kanyan. Unahan ko agad nasunod mo. Masih may promoto, iyagadin mo. Banan mo, ang akin tong sarakyan, kung lain gasolinahan, tanang tugungan mo, put laga na, partner. Ay, Ha? hindi Di nga kun- yung mga manigar partner, may mga tubig-tubig isa partner. Amura lang sa karasyon partner. Kaya motor ko to, kung panit gasolina tugong mo, gapu man. Tignan ko mapatugong. Kung hindi magapu sarakyan ko, kaga ang motor ko to, Masuki ka dyan. sakto gid nga high quality of products of gasoline na bligya diyan. Di mapatugong itakan na ko. Tigyan sa Barangay San Antonio. Sa balay ni Kapitan sa Ingrid Balay Kapitan kuan diyan Dampo. Dampo. Oh, diyan sa San Antonio partner. Ang Colasinyo gas station. Mga kabyanan. Ati sige. Ha? Anak ko nun dyan ni kuan eh. Hindi na. Hindi na. No need. No need. Sige. Te partner, dagar nga viewers dami ta klase. Partner, no? Ito na pag-istorya, parte sa legalidad. Partner natin yung, ang ano lang mong partner, ang mga suggestion ng partner. Kung ano mga ura kang sagot ng bayan, yung partner nga, bagit nga orati Vice Mayor, sanda partner nga, full plate si partner nga Vice Mayor. Tiyan mo gani dyan. Ay mo unta. Mga Matian mo na dato partner, yung mga partner eh. Klaruhod lang. Ang basis partner. NSB dyan. Try now. Right now. Umpisa right now. Umpisa ka dyan. No? Ano yung sesyon? Pwede nyo rin pag-istoryan. Pwede na yung mahigin agenda ka mo. Napatawag ang DLG. Patawag ka mo sa Even ang legal. ka mo. Legal. Man mo, hindi nyo dyan matapos problema niya. Kung hindi nyo dyan umpisahan. Uragit siguro na umpisahin dyan. Siguro sa delikadisa. Tamad sa damag. Mag-desisyon. Na is-question nun ang existence niya ko kung ang status. Na-question na partner. Kung ako takon niya, hindi pagkatawaan ni siya niya. Pinang-gobyerno, ministryahan ta niya, kag gusto ta every time, every day. We have to correct the system. No? Invite ka mo anay kang sangka legal kang DLG sa Ilino. DLG. Sararin lang kung ano mayad yung kang imuon. Kung may papel ma dyan nga ginsala sir, kung ano. At least may idea. Ang DLG yung tanakara, ang desisyon tara partner kang DLG. Ang amugidan ang pinaka-importante. Hindi dyan natin pwede paturugan sa pansitan, kag turugan, klase pisyo niyan. It involves public service. To put an end, kundi ta dapat mo lugar. Yung tanan nga bagay, banwa may hangganan. Hindi pwede pa buyan-biyanan ta na hangin, ginahangir, tatan dyan sa klase, mga kabiyanan because of this situation. What is the legality of this? So dapat masabat dyan. Kisa buta laman man DLG ka mo yan sa Panginoon, may mga kung sa korte kaglayin dyan, may jurisprudence na niya. Garanti ambay kung ura lang ma-implement o kung ura lang ma-materialize. Sunod materialize kita tayo. Sunod manay story hantam la dya. Sa ating kapag nakalakay natin ng amoy partner nga mga nalabayan ng natin man yung istorya pero may punto man kita sa partner nga kinanglan kita ka full plate sigid nga Vice Mayor partner. Ay kung hindi dyan mapatigayon tatos lilo ka pamangkot kay partner Jari Diaz agad malapot na ang DLG Regional Director kung ano mga plastada masolbar mo yung problema, no? At sige. Wala na kulang sa kulang ta. Kulang kita sa oras. Lotasyon ra magambal partner. Gabitin kita partner sa atin mga sponsor partner eh. Sige. Partner babayar sa atin permate. Dali lang. Diin bulan karon ng kwan. Bulan yung nagdaraog kali diyan sa balay ni Lilit Maayo no, sa sawa ni former partner ni Ruming ni Nuy Mayo. Di mga peta kano to kay Kapo, no? Tawagan naman si Kap ay mga pe kami karon kay Kap ay pagka-istoryahan kami ay diyan gali no sa kay mga peta to kay Kap. May mga ano gali diyan, may kape diyan Kap. Prepare rin Kap kape. May mga bawog rin kuno, limarin ka si puwent ran ginobra ni kapitan. At least mamangkutanon magkita kay kapitan karon to kun na programa. Kasi pa promo rin naman no, una paslamatan natin no si na nagtaliwan to si Noe Mayo, si partner na Ruming, nga ginatigayon gyapon ni partner na Ruming ang Miracle Oil sa programa. Ana tanaya pirmi ni nataogid ni partner Ruming ang Miracle Oil. Kaduro man kagyaga testimony
nga mayad, no? Ang kutob kang nagdaog nga nagdaog to nga nagpresentar man nga bahal man ang mabulik kang Miracle Oil bangod nga sa sitwasyon kaya pandemya kag daw tamaan mong kabahol kaya magpakonsulta ka. Kag diyan gali shout out yan kay GP Di Macrid kung sino gali magmalyag mabakal diyan basi mapita ni karon ni ni partner Roming nanawag kita kay na may kabangkot yan kay kagawad Di Macrid diyan GP Di Macrid tandes nga kasi kagawad yan. Apitan ka diyan karon ni partner Roming. Yang ang programa ginaimawan niya ni Jojo Lumugdang Rivera, limag kang pamatanan kaya nga ginasakdag sa konsiyo ni Vice President Kap Ariel Pokpok Dibuco, limag man niya kang mga kapitanis, no? Sa sunod tawaan naman ka chimpo man nga ma-interview man naman niya si Kap Dibuco. Pero sa tilad kaya mga kami kay Kap kaya kung may kapito si Kap. Ate, sige. Te, lotasyo. Ay, puro magkabugang balwar bertakid. Te, sige, pabayar lo. Ay, ako niya si lotasyo, via gigaga. Kaka ko niya ba si Robing Antonio, salamat gid. Sa inyong pagmamati standby sa masunod nga programa, ang bombero sa radyo, kag ang musical nga programa. Via gigaga, Antike.